Ngayon ay mag-graph naman tayo ng mga trig functions, yung sine, cosine, at yung inverses nila, which is secant and cosecant. Sa pagkuha or pag-graph ng mga trig functions, tulad ng sine 3 theta, lagi natin tatandaan na yung general form ng ating trig function will be a sine b theta. At yung a function would be yung amplitude or yung height ng ating graph or yung range ng graph natin along the y-axis, at yung b naman yung ating period. Now, sa pagkuha ng value ng a or amplitude, yun ay ang absolute value ng a. At pagkuha naman ng period, ito ay given ng formula na 2 pi all over whatever value of b is in your function. So, yan yung dalawang formula na gagamitin natin para makapag-graph tayo ng function. So, unahin natin yung graph ng problem number 1, which is y equals sine 3 theta. Y equals 3 sine theta. So, ang una natin gagawin is kunin natin yung a at saka yung b. At yung a ay absolute value ng a, which is here. Ang a ay represented by 3. So, ang ating amplitude ay 3. At yung ating namang value ng period or yung b would be 2 pi all over b. At in this case, ang ating b value ay 1. So, 1 yung value ng ating b sa na coefficient ng theta. So, ibig sabihin nun, yung ating period ay worth 2 pi. Now, mas mapapadali natin mag-visualize yung ating graph kung i-change natin yung radian measure into degree measure. At 2 times 180 would be the degree measure ng ating, or degree conversion ng ating 2 pi. And 2 times 180 using the calculator ay 360. So, 360 yung gagamitin natin na value ng b as opposed to 2 pi. Dahil sa pag-graph ng ating function, kakailanganin natin to para mag-graph natin yung sine 3 theta. So, sa pagkuha ng graph ng sine 3 theta, gagawa lang tayo ng mabilis na graph. So, kuha tayo ng straight edge. At hahatiin natin yung ating horizontal axis into 4. So, ito yung ating isang period, which is 360. At ang kukunin natin is 4 na partition. So, yung half ng 360 ay 180. At yung half ng 180 ay 90 degrees. At yung half ng, or halfway between 180 and 360, kapag kukunin natin to using basic mathematics, pwede natin gawing 180 plus 360 divided by 2. At 270 yung gitna ng 180 and 360. So, 4 na partition lang ang kailangan natin para sa isang period ng isang sine and cosine and its inverses. So, ang hahanapin naman natin or ang idadagdag natin is yung amplitude, which is equal to 3. So, meron tayong 1, 2, 3, 1, 2, and 3. So, gagawa lang tayo ng horizontal line sa taas at sa baba para makuha natin yung graph ng ating sine function. So, sa pagkuha ng graph ng sine 3 theta, ang behavior ng ating function ay magsisimula sa gitna dahil sine function ito. So, going up sa gitna, then dun sa ating amplitude or sa height, meron tayong isang marking dito, and then bababa uli siya sa 180 at bababa naman sa 270 para ma-hit natin yung minimum value ng ating range, and then aakyat uli siya at magta-touch sa 360. So, to draw the curve, ito ngayon yung isang period ng ating sine 3 theta. So, kung gusto nyo pang dagdagan yung ating sine function, i-multiply nyo lang yung 360 by 2. 360 times 2. 720. So, ibig sabihin, kung gagawa pa tayo ng isa pang period, so, gagawa lang tayo ng isa pang linya.
And mag-estimate lang tayo ng isang period. So let's say this is 720 degrees. And then yung kalahati niyan. And then kalahati. And then kalahati. So kung makukuha nyo yung pangalawang period ng inyong graph, parehas rin lang ng behavior. So ibahin natin yung kulay para makita nyo yung second period niya. So from the center, dyan ka magsa-start, and then going up. And then here, going down, and then sa 270. So, kuha ka lang ng smooth curve. At meron ka ng second period ng inyong sine 3 theta function. So, ito yung ating graph ng ating first function given by sine 3 theta. So, ang susunod naman natin kukunin ay yung graph ng 4 cosine theta. So, sa pagkuha ng 4 cosine theta, ganun din yung gagawin natin. Kukunin natin yung value ng A at value ng B. Yung value ng A, madali lang kasi yung A natin is 4. So, absolute value ng 4 is equal to 4. At yung ating B naman, given by 2 pi over B, alam natin yung B ay 3. So, we have 2 pi all over 3. At again, i-convert natin siya sa degree measure. So 2 times 180 divided by 3 is equal to 120. So ang isang period natin ay 120 degrees. So since meron tayong A and B, pwede na tayong mag-graph. So gagawa lang tayo ng vertical graph at yung ating horizontal graph or horizontal axis. At again, kailangan natin ng 4 na partitions. So, let's say ito yung isang period, 120 degrees, and then yung kalahati, and then kalahati, and then kalahati. So, sa pagkuha niya, kalahati ng 120 is 60 degrees. Kalahati ng 60 degrees ay 30 degrees. And then 30 plus 60 is 90. So, ito yung ating 4 partition. So, lagi siya mag-uumpisa sa ating period. At yung ating amplitude ay 4. So, we have 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, ito yung ating graph o yung ating axis na magsisilbing guide ng ating function. At yung function na ating i-graph ay y equals 4 cosine 3 theta. Now, ang behavior ng cosine ay kakaiba or different sa sine theta. So, imbes na mag-uumpisa kayo sa gitna, which is dito sa origin, magsa-start kayo ngayon sa maximum amplitude or height ng inyong function. So, from here sa top, going to the middle, and then going to the bottom, then going to the middle, and then going to the top. So, ito yung ating mga point of inflection or yung guide natin para mag-graph yung cosine function. And then just draw a smooth curve. So magiging parang U-shape siya. At ito ngayon yung isang period ng graph ng 4 cosine 3 theta. So, ganyan lang siya kabilis. Kailangan nyo kunin yung A at saka yung B, and then i-partition nyo yung function nyo into 4. Now, for problem letter or number 3, meron tayong y equals 2 sine theta all over 3. So, yung ating A is 2. Yung B ay 2 pi over B. So, we have 2 pi all over 1/3. And to simplify 2 divided by 1/3, it is simply 2 pi times 3 all over 1 or yung reciprocal. So ang ating converted version ng 2 pi over or 2 pi times 3 is equal to 6 pi. So 6 pi yung period ng ating graph. So B is equal to 6 pi, and 6 times 180, 6 times 180 divided by, 1080.
So, ito yung ating isang period. So, pwede natin gamitin 6 pi, kalahati ng 6 pi is 3 pi, and then half ng 3 pi, and then so on. So, gagamitin na lang uli natin yung ating degree measure kasi mas mabilis mag-graph using degrees instead of the radian measure. So, we have our axis. We have the partition at 1,080. Yung height natin ay magiging 2. So, 1, 2, 1, 2. So, using the straight edge. Ito yung magiging guide natin. And, using our calculator, hatiin natin yung 1080 by 2. 540. So, dito siya. 540 divide by 2, 270, and then 270 plus 540, 810. So ito ngayon yung ating partition to graph the function. Since we're working on sine, so 2 sine theta all over 3. We'll start in the middle kasi sine function yung ginagamit natin. And then we'll go up, down, down, and up. So yung ating function ay mas mababa pero mas wide. Dahil yung ating b ay fraction or proper fraction. So ito ngayon yung graph ng ating 2 sine pi over 3. Now, dun sa bottom, so, napapansin nyo meron akong graph, pero hindi ko ginagamit kasi masyadong maliit. So, para mas makita nyo yung pag-graph ng function. So, let's go ahead and start with number 4. 3 cosine pi over 2. So, ang a natin ay 3, at ang b natin ay 2 pi all over 1/2. So, magiging 2 pi times 2, which is equal to 4 pi. So, pwede naman din natin gamitin yung ating radian measure sa pag-partition ng ating function. At gagamitin ko na lang is yung 4 pi kasi madali siyang paghiwa-hiwalayan or divide by half. So, gamitin natin yung radian measure this time. Kalahati ng 4 pi ay 2 pi. Kalahati ng 2 ay 1. At sum ng dalawa would be 3 pi. So, mas madali. And 3 yung ating height. 1, 2, 3. 1, 2, 3. And our function. Oh. So, yan. So, yung ating function ay 3 cosine pi over 2. So, since cosine yung ating function, mag-uumpisa siya sa taas. So, sa taas, middle, bottom, middle, and top. And then the smooth curve. Yan. So, ito ngayon yung graph ng ating cosine function or 3 cosine pi over 2. Now, mapapansin nyo, dun sa number 5, ang gagamitin natin or ang graph natin ngayon ay yung ating secant theta. At sa secant function, parehas rin lang ng procedure pero yung behavior ng graph natin magiging iba. So, umpisahan natin sa pagkuha ng height, which is 1/2. At pagkuha ng period, which is 2 pi all over b. So, 2 pi, which is equal to 2 times 180. So, meron tayong 360 katulad nung nauna nating function. So, sa graph natin ngayon, since inverse siya, magkakaroon tayo ng ibang method ng pag-graph ng function. So, 360
half ng 360 is 180. Half ng 180 ay 90 degrees. And then yung middle niya ay 270 degrees. Kasi 90 plus 180 is 270 degrees. Now, since 1/2 yung ating amplitude, so if this is 1, doon tayo sa gitna nung 1/2. So, medyo makipot. Now, i-graph natin ngayon is 1/2 secant theta. So, sa pag-graph ng 1/2 secant theta, alam natin na ang inverse ng secant ay cosine. So, gagawin natin yung graph ng cosine sa loob ng function. So, cosine graph will be on top, middle, bottom, top. So, ito yung ating cosine. At ang gagawin natin ngayon, yung mga point of intersection natin doon sa x-axis would be our asymptote. So, magkakaroon tayo ng asymptote doon sa x-intercept ng ating graph. So, ito yung magsisilbing guide natin sa graph ng secant function kasi ang graph ng secant function ay inverse ng cosine. So, ito yung cosine. So, ang inverse niya mula dun sa mga peak ng inyong graph, yun yung magiging graph ng ating cosine function. I mean, secant function. So, yung ginraph natin kanina na cosine function, yun ay imaginary lang, wala talaga siya sa graph. Ang graph talaga ng secant or 1/2 secant theta ay yung ating black or dark colored graph. So, ito yung graph ng ating secant or inverse ng cosine function. So, yun din ang gagawin natin sa inverse ng cosecant, which is sine function. So, ang ating function, sulat natin dito. Y equals 2 cosecant 2 theta. So, ang A natin is 2 at ang B natin is 2 pi all over B, which is 2 pi all over 2. So, meron tayong pi. So, ang pi natin is our function. So, pwede natin gamitin yung degree measure. So, gawin na lang natin 180 yung ating period. So, meron tayong 180 and 2. So, using those information, i-graph natin ngayon yung function. Meron tayong 4 na hati, 180 degrees. Half of 180 is 90. Half of 90 is 45. And then yung gitna natin is 200 and not 200. 90 plus 45 is 135. 135 degrees. So, yung ating amplitude is 2. So, 1, 2, 1, 2. So, ito yung magiging horizontal asymptote ng ating function. At i-graph natin ngayon si y equals 2 cosecant 2 theta. At ang inverse ng cosecant ay sine. So, gagraph tayo ng sine function. So, ibig sabihin magsa-start siya sa middle, top, middle, bottom, middle. So, itong graph ng ating sine function ay guide lang ng ating graph ng cosecant. Tulad nung kanina, ang ating mga x-intercept, yung ating mga vertical asymptote, at yung ating graph ng function ay yung magmumula sa peak ng ating function
ito ngayon ang graph ng cosecant. At ito yung 1 period ng graph ng 2 cosecant 2 theta. So, yan yung pag-graph ng sine, cosine, secant, and cosecant function. At kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like, share, and subscribe to my channel. Thank you.